Itsura niya. Ay, sus. Ayan siya guys. 10 inches ring light lang siya. And ayan, ang laki ng tripod guys. Ang talaga na pag parents ka na, happiness mo yung happiness ng anak mo. Hey Momshies! Dito kami ngayon sa Wright Park and pinaparide namin ng horse yung mga bata. Kasi kahapon naulanan kami kaya today na kami magra-ride ng horse. So wala naman masyadong ibang tao. Did you like the horse, River? Si Dada lang kasi duwag ako sa horse. Na-trauma ako sa first time ko mag-try ng horse before. Galit yung horse na nasakyan ko. Ayoko na mag-try ulit. Kaya sila Dada na lang. Tapos take turns na lang yung mga bata. Take turns na lang kayo sa isang horse with Dada, no? Okay. Yung cost ng horseback riding is 500 pesos for an hour and 250 pesos for half an hour. Pwede naman magpalit-palit yung kids. Ang trinay namin is yung half an hour. Oh, where's Dada? Where's Dada? Look, say hi to Ringlight, no? Hi, Ringlight! Hi! Hi! Hi, Ringlight and Dada! Hello! Ringlight the horse! Itsura niya. Ay, sus. Oh, tumuntuwa siya sa horse. Nagtuturo. Hindi, baby horse. Baby horse. There's a baby horse. Baby horse. There's a pink horse. Oh, look, there's a pink horse there. Oh, mahilig ka talaga sa horse, ah. Tinuturo mo doon, anak. Brown horse! Yay! Hi, Momshies! Ganda ng hair. Hi, Momshies! Nakauwi na kami. Late na. Sobrang nag-enjoy yung mga bata sa... Sobrang nag-enjoy sila sa... Momshies, nakauwi na kami and sobrang nag-enjoy mga bata sa horseback riding.
Ako ay nagluluto ng nagkikrave ako ng french fries at ng noodles. Noodles ako. Ayan. Makulit pa rin yung kids as usual. Si Ray nakatulog yan kanina. Then pumunta kami sa hardware. Mga inasikaso lang doon si Dada. And nag-online class si Kuya sa car. At nakatulog siya sa online class. Tawa kami ng tawa. Pero ngayon, I'm just gonna prepare this food. Meron pa naman silang pizza, spaghetti at chicken. Mga bata. Ito lang is just for me. Nagkikrave ako guys. Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, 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 golden things. Ano ginagawa niyo sa balloon? Sinushoot niyo si balloon dyan? Moral high Ay, five, sus. Ay, sus. miles in spring. Ay, shush. Rainbow trout and hummingbird. Ako ay nagluluto. Golden, I'll follow only golden, golden. Ay, ang cravings ko na fries. Dito, nilagay ko na yung noodles. Lalagyan ko na lang ng egg. At kailangan ko siyang haluin, guys. Ay! Buko na. Gold leaves, gold anything, golden. I'll follow only golden, golden, golden things. Walk up the river by myself. Hey, Momshies! It's much later now. And tulog na yung mga bata. Ay, naku. Gumagawa talaga ng lights yung yellow light, no? So, ayan. Tulog na yung mga bata, guys. And kain na sila and everything. Nakapag-ayos na rin ako ng konti dito sa sala kasi sobrang gugulo. Ayan yung kusina. Tidy up na ako dyan. Nakabukas to kasi inaamag siya sa cabinets dito. Ang bilis amagin, guys. So, yung mga amagin na area like under the sink kasi minsan nababasa ng tubig. I try to keep it clean and dry every night and ino-open ko siya para hindi magkaamag. Kasi yun din nangyari sa building keeper namin sa nagme-maintain ng building. Yung mga cabinets niya sa baba, inamag din. So, kasi it's been raining. So, medyo nabasa yung mga outdoor cabinets niya. So, ina-open niya yun every once in a while. So, doon ko natutunan yun. And, ang mga toys na nagkalat is naayos ko na. Ito na yung pinaka-maayos nila. Diyan, nilagay ko sa paper bag doon. Pero konti na lang yung nasa labas. And itong area na to, lagi itong magulo. Refill na ako ng diapers. And tinanggal ko itong mga ilalagay sa kotse ng mga paper bag. And ayan, yun yung pinakamayos niya. And itong area na to, lagi itong magulo. Electronics area, workstation ko. Ayan, sobrang naayos ko din siya. Just right now. Charot. So, ready na ako to edit. Ayan. Super enjoy naman sila sa kanilang horseback riding. Kaya, super happy naman kaming mga parents. Ganun talaga, no? Pag parents ka na, happiness mo yung happiness ng anak mo. So, ayun, tulog sila ngayon ng maaga, mga 9. Oh, wala pang 9. Tulog na yung dalawa.
Kaya yun, nakapag ayos ako dito sa CR tsaka sa bahay, and kapag walis-walis ako, and mapini ko siya vlog, guys, kasi sobrang haba na tong video na to. Sa next cleaning vlog ko na lang, abangan nyo. Syempre, next time na maglilinis ako, i-vlog ko, kasi kaka-vlog ko lang ng nighttime cleaning routine ko, so I thought na hindi ko na muna gagawin yon. And under the sofa din, ang daming mga lanzones na pinagtatapon si Rain. So, ayun, tinanggal ko lahat ng nasa under ng sofa, and nakapag-map, and walis ako, kaya ayan, malinis. I'm so happy, guys. And ito na yung me time ko, guys, na nakakapag-gawa ako kung anong gusto kong gawin. Pero throughout the day talagang kapag ito pala yung life with 2 toddlers. Pero anyways, on a lighter note, mag-unbox muna tayo ng mga dumating na items. Gusto ko siyang i-unbox ngayon habang walang kids na mag-uusyoso. So, ayan. Bumili ako ng affordable ring light sa Shopee, guys. So, i-unbox natin siya para magamit ko siya bukas sa aking freelance job wherein I host online. So, bumili ako ng splitter. Ito. Para maging okay yung audio ko. Kasi napansin ko medyo off yung audio ko, guys. Pag yung regular headset lang yung gamit ko. So, bumili ako nitong splitter. Ayan. Ano lang siya, audio jack, pero nakahiwalay yung para sa microphone, tsaka para sa headset. So, ayan. Hindi kasi ako pwedeng hindi mag-headset kasi baka magising yung mga bata pag nag-show kami. So, microphone and headset. Ilalagay ko na lang yung lapel ko dyan, lapel microphone. So, ayun, I thought na mag-invest ako sa isang mini ring light. This is only 200 plus, 271 yung total. Meron siyang tripod and ring light. Tingnan natin kung okay siya, guys. I-unbox natin. And ito yung isa. Para to sa Halloween ng mga bata. Pero hindi ko sure kung aabot yung order namin na Halloween costumes for Halloween. Kaya, anyways, i-unbox ko to and itatago ko din. Kasi baka buksan na nila agad. Pumpkin head to. So, for them to collect candies from mama and dada lang naman. Hindi naman kami mag-trick or treat. So, ngayon ko siya i-unbox habang tulog yung mga bata. So, para in peace natin siya magawa. Ano? So, let's go! Guys, mukhang legit naman siya. So, i-test natin kung gumagana ba. Malaki na yung tripod, guys. So, meron akong malaking tripod. Finally. Ayan. Pero, i-test muna natin yung Ringlight kung gumagana siya. Actually, may tripod ako sa Manila eh. Dalawa yun. Pero, wala yung Ringlight tripod. Try natin kung iilaw. Meron siyang on and off controls dito. Natin. Oh, wow! Wow! Adjust siya. Oh, nice. Awesome.
siya guys. 10 inches ring light lang siya. And ayan, ang laki ng tripod guys. Ang haba. Siguro pwede ko naman tong magamit sa ibang tripod ko na pang desktop. Pero oh my god. Saya guys. Ayan, a ring light. Ay, saya-saya. Finally, medyo magiging okay na ating filming sa podcast. Ayan siya. Itsura niya guys. Hi Momshies, ito na itsura niya pag may ring light. Ayan, sorry, naka-glasses ako. Ayan. Mas maliwanag ba? Mukha naman no. So, ayan siya sa white light and yellow lights. Super yellow light. Super white light. Ito parang mix ata to. Yellow and white light. And yellow light. Ayan, yan yung itsura niya guys. Parang gusto ko tong mix. Ang tamang glow lang. Ayan na yung highest light niya. And yung lowest light niya is, ayan, naka-adjust siya guys. Nakakatuwa. Tapos pwede ka maglagay ng cellphone there if magla-live ka. So, sobrang handy nito guys. Tapos maliit lang siya. Yung sa akin kasi sa bahay is sobrang laking ring light. Parang 27 inches. So, ito 10 inches lang. Okay na siya guys, diba? What do you think? Diba? Okay na. So, ayun na guys. Sobrang saya ko dito sa ring light na to. And I'm gonna link the Shopee link below if you want to order. 271 ang total na nabayaran ko. Kasama na yung shipping. So, siguro depende sa inyo kung saan yung location nyo. Pero yun siya. Sana magtagal, no? Kasi magagamit ko to sa mga sit-down videos kung saan tulog na yung mga kids and gusto ko pa rin mag-film. O, diba? Okay siya pag ganyan. So, I'll see you again tomorrow on the next vlog. Maraming salamat sa panonood and bye-bye! Yeah! We were young and we were free and running. Never bothered about what could be coming. Every day we danced and life was smiling. We were young and drunk in love. A few years later I started thinking, if it's just love in every glass I'm drinking, we're like one and without you I'm sinking. I'm always shining next to you. Oh, I got you, there's no reason to chasing pavement on my own, 'cause you're here to stay every night.